Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Michael, tambalanista since 2019. Sumulat ako dahil gulong-gulo ang isip ko at hindi ko alam ang gagawin ko. Sana po pagkatapos kong marinig ang payo ninyo ay maliwanagan ang utak ko. Sure ka ba, Michael? Hindi ba lalong makakagulo? Correct, hindi ba lalong Okay, sige. Tingnan natin. Grabe. Matagal na panahon kong naging kaibigan si V bago ako nagkagusto sa kanya. Nang ipagtapat ko sa kanya na mahal ko na siya, hindi pa daw siya ready dahil 2 months pa lang silang break ng ex-boyfriend niya. Ang nakakawindang, hindi nagtagal, nabuntis naman siya ng katrabaho niya. Hindi ko na inusisa kung bakit pero palalakihin daw niya ang bata ng mag-isa. Sa kabila ng sitwasyon niya, nagpatuloy ang pagiging magkaibigan namin. Hanggang sa nagdesisyon siyang mag-Japan para masustentuhan niya ng maayos ang anak niya at ang pamilya niya. We kept in touch kahit milya-milya na ang layo niya. In one of our conversations, inamin niya sa akin na gusto niya din ako dati pa. Wala kaming label pero kung tratuhin namin ang isa't isa, parang magjowa na. Ang problema, nag-overstay na siya sa Japan. Dahil malaki ang kita doon, balak niyang magpakasal sa Hapon para magkaroon ng visa. Gusto niya kasing makapagtrabaho na maayos at makuha ang anak niya. Gusto ko naman sanang ipaglaban na mahal ko siya pero kung yung pagpapakasal niya sa Hapon ang makakapagpabago sa buhay nilang mag-ina, hahadlangan ko ba? Ano po kaya ang tama kong gawin? Salamat po sa payo ninyo. Kahit magulo ang utak ko, isa sa mga goals ko ay madalaw kayo soon at madalahan ng alay. Ang inyong tambalanista, Michael. Hello, Michael. How are you? Okay. Para sa akin medyo malinaw. Mahal, may kasama kasing feelings kaya kaya 'di ba kapag may feelings na involved, lumalabo yung pag-iisip natin, 'di ba? Kaya nga 'di ba sabi niya siguro sana maliwanagan ang aking utak kasi para sa amin na nakikinig ng kwento, malinaw siya. Yung utak mo lang talaga yung malabo kasi nga mahal mo siya. Meron kasamang may feelings na involved and all, no? So, ang eksena dito is dapat mo pa bang i-pursue si ate mo, girl? Kung yung pagstay niya sa Japan magiging dahilan para maging mas maayos yung buhay niya. Para sa akin, hindi mo na siya dapat i-pursue. Kasi, kung malaki din ang weight mo sa buhay niya, kung malaki din yung kung malaki yung ambag mo sa buhay niya, malaki ang role mo sa buhay niya, 'di ba? Mag-iisip na lang siya ng ibang paraan para kumita din ng extra na hindi niya kailangan magpakasal sa Hapon. 'Di ba? But obviously, mas mabigat yung weight
nang gusto niyang kumita at madala yung anak niya, maging maayos yung buhay nilang pamilya versus yung pagmamahal niya sa'yo. Kasi na-realize nitong si V na ang pagmamahal ay hindi nakakabusog. Totoo naman talaga din. 'Di ba? Hindi yan talaga, alam mo, kung halimbawa nag-umpisa kayo na nagmamahalan kayo sa isa't isa, in love kayo sa isa't isa, 'di ba? Okay na okay 'yon, bongga. Pero kung halimbawa puro na lang kainlaban sa isa't isa at wala na pong kasamang kagaanan ng finances, buhay, ganyan. Papangit din po kayo sa mata ng isa't isa. Manulosyang ay kagad kayo na maaga. Obviously, si ate nakadiscover ng mga gagandang mga produkto sa Japan na wala dito sa Pilipinas. Kaya gusto niyang pumunta doon. Correct. And that includes a hapon, 'di ba? Hindi lang yung mga produktong literal, 'di ba, na galing ng Japan, 'di ba? Or gawa ng Japan, kundi pati yung lahi, 'di ba? Nagustuhan niya rin. Kasi ganun lang 'yun, ate. Ay ganun lang 'yun, Michael. Hindi mahal ka niya siguro, oo, pero una, she doesn't love you enough to give you a label kung ano man meron kayo. She doesn't love you enough na ipaglaban yung nararamdaman niya para sa'yo. Mas mabigat yung issue niya tungkol sa pera. Correct. Oo. At hindi natin siya i-judge doon. May mga tao talagang ganun. 'Di ba? At hindi masama yun. Gusto niya lang maging mabuting nanay at gusto niya lang din ng komportableng buhay. Ano niya naman yung pagmamahal niya sa'yo kung di kayo komportable? 'Di ba? Siguro natuto na siya sa maraming aspeto ng buhay. Na tama na yung palaging puso-puso. Diba? Correct. Minsan din tayo, maging practical din Oo, tayo. tingnan mo, nabuntis. Nang iniwan. Obviously, iniwan siya. Puso-puso ang gumana dun eh. Puro emosyon lahat ng gumana, di ba? Ganon, di ba? Diba, puro kilig-kilig. Correct. Tingnan mo nangyari. Di ba? Sa halip na magmahal or magstay in the Philippines or nakapag-isip na pumunta sa ibang lugar para kumita. Di ba? At yun eh. Hindi natin siya mabiblame kung gano'n ang kanyang mindset, gano'n yung kanyang pinagdaanan, so irerespeto natin yun. Totoo. Ako din yun yung nakita ko. Di ba malinaw siya? Better and greener opportunities. Pastures, yes. Doon sa kabilang ibayo, di ba? Kaya ipipursue niya yun. Tama. Kung siguro nakita niya yung value mo noon pa, di noon pa man, in-entertain niya yung thought na makipagrelasyon sa'yo. Kasi nagpaparamdam ka naman gusto mo naman di ba? Malinaw din sa kanya na gusto mo siya. Kaya lang hindi niya in-entertain yun. Tama, tapos sa halip na jaunties pa ng iba. Hindi ka na nga niya in-entertain. 'Di ba? Sabi niya, ayoko kasi hindi pa ako nakaka-move on. 2 months pa lang kaming nag-break ng jowa ko. Tapos biglang jaunties sa iba, 'di ba? Hindi ba medyo sampal din sa iyo yun, Fred? Obviously, hindi yung like niya sa iyo, hindi ganoon katindi para i-consider ka niya. Diba? Na hindi mo nakita yung dahilan kung bakit hindi kanya pinili noon. Ngayon mas malinaw sa iyo yung dahilan kung bakit pinili naman niya ang pagpunta sa Japan. Tama. Diba? Yun nga, better opportunities. Ngayon, kung kaya mong tumbasan kung ano yung hinahanap niya, diba? And then, kailangan mong humanap din ng paraan para, diba? Para manalo sa kompetisyon. Correct. Make the best man win. Tama. Diba? Meron ka bang ibubuga din? Diba? Na pera, ha? Kasi ilang lapad ang kaya mong ibigay. Diba? Baka malapad lang yung mo. ang dibdib mo. Ang balikat mo. Correct. Nabibigyan mo siya ng maiinit na mga yakap. Diba? Pero yung maiinit na yakap, iba pa rin yung mainit na ramen, di ba? Sarap pa naman humigop noon. Diba? Masarap sa sikmura yun. Yes. Diba? At kahit anong klase ng ramen. Di ba kaya afford na mag-extra pork, extrang gulay, ganyan. O ikaw lapad lang ng dibdib, nahihigaan. So tuwing nangangailangan. Importante naman yan, mahalaga naman yan. Pero guys, dumaan na siya doon. At na-realize niya na sa buhay, hindi puro ganon. Hindi puro lapad ng balikat. Diba? Hindi puro puso ang pinaiiral, hindi puro emosyon. Tama. Minsan kailangan din nating maging praktikal. Sa true. Kaya yun na obvious, napaka-obvious, Michael, na at napakalinaw. Napakalinaw na malabong utak mo at inamin mo naman yun. At napakalinaw yung sitwasyon na you have to let go. Let her go.
Kasi yun nga, that is kung wala ka talagang ibubuga. Oo, kung kaya mo makipaglaban, kung why kaya, not? bakit Ganun hindi, naman, di ba? Kaya ka nga naliligaw True. Kaya ka nga, di ba? Kaya mo nga siya gustong ipaglaban di ba? Yes. Kasi kaya mong kumompete, di ba? Parang katulad ng negosyo, di ba? Yes. Kaya ka lalaban diyan kasi alam mo kaya mong masustain, di ba? Totoo. Lahat ng basta lalaban ka, kaya mo, pageant, Correct. Kasi alam mo may ibubuga ka rin, kung alam mo nga lahat ng sasali dun sa competition, ang height ay 5'6" pataas. Oo. Tapos ikaw ano lang, 'di ba? Gasolito ang height mo, 'di ba? Ang hirap lumaban, friend. Totoo ganon. yun. So may ibubugag ba? May ilalaban ba? Kung hindi at wala, it's about time. Time to concede. Oo, it's about time na ikaw naman, sarili mo naman. And that means looking for somebody na bibigyan ka ng label, looking for somebody na hindi mabubuntis ng iba. Alam mo yon. At yung somebody na willing to stay with you and be with you. Correct. Ikaw naman. Yes. At ulitin namin na ikaw yung nakakatansya nito, ha. Sa true. Hindi ka namin hinusgahan. Oo, na wala kang pera, ha? Walang ganon, di ba? Kasi, syempre, Parang yung sinabi natin. oo, parang ganon. Paano tingin nyo sa akin? Wala Hampas talaga. lupa. Walang-wala. Wala ka kasi binili. Wala ka kasi sinabi na mayaman din naman ako. By the way, meron akong multi-million Correct. business. True. Diba? Ito yung mga plano ko sa Yan. buhay. Di sana papanig kami sa'yo. Kaya nga. Parang hindi mo naman kilala ang tambalan. True. Kaso, Sa natin ng pera, syempre doon kami correct. bibida. Tama. Kaso anong mga binida mo sa amin na parang api ka. Di ba? Usually yung api, sila yung walang pera. Kaya kami, alam mo na, judgmental na lang, di ba? Api-api, victim, di walang pera yan, di ba? Ganon. Diba? Pero hugas-hugas kamay din kami. Baka isipin mo talagang hinusgahan ka namin. Pero Hindi. parang gano'n na nga. Parang hindi naman sa ganun, pero parang ganun na nga. Parang ganun na nga. Alam mo, kung kilala mo ang tambalan. Hindi ka masasaktan. Or, kung talagang totoo na hampas lupa, hindi naman sasaktan ka. Di ba? Ganun talaga yun. Charot. Di ba magising tayo sa katotohanan? Oo. Na ito yung kaya ko Di ba? Pero kung maibubuga ka talaga, di ba kasi malinaw sa storya na kaya gusto ni V na pumunta ng ibang bansa kasi nga, again, better opportunities. Correct. Gusto niya mabigyan ng maayos na buhay ang kanyang sarili at ang kanyang anak. Di ba ngayon, kung kaya mong i-provide yun Tama. kay V, then, di ba, proceed with the competition. Feeling ko, partner, hindi tayo judgmental Talagang sadyang, ba't siya umalis kung kaya mo naman mag-provide? Totoo. Asan yung provide doon? Di ba? Minsan ano? di ba? Alin ang provide? Diba? Alin? Di ba minsan kaya ka naliligaw, may mga promises ka din. Yes. Di ba parang mga politiko lang yan Di ba aarangkada dyan kasi may mga pangako ka, may maganda kang adhikain Tama. sa mga tao. In this case, itong si V, yung kailangan mong, anong tawag dito, pagpakitaan ng maganda. Yan. Di ba magpa-impress sa kanya. May ginawa ka ba? Yan. Diba? Tingnan mo, umalis nga. Okay, ibig sabihin. Alin. Yung Kulang. competition, kulang talaga. Kung sasabihin mo, hindi, kunyari wala pa ngayon, di ba? Pero sabihin mo sa kanya, ganun, Japan ka ha. Pupunta ako sa mas malaking continent. Asia ka lang ha. Teka lang. Kung may ganun ka, di sige, fight. Sasabihin mo sa kanya, yun lang ba yung kailangan mo na parang ganun? Meron din naman akong on the process na yung papers ko sa Canada. Ganito ang swelduhan. Pwede ko kayong kunin. Ako pa yung pakakasalan mo kasi ako naman yung mahal mo. Hindi mo kailangang pilitin na makapagkasal, to get married sa isang Hapon kahit hindi mo naman siya mahal para alang-alang sa visa. Yung ganon. Kung may mga ganon kang plano, go. Di ba baguhin namin yung namin, yung payo diba? namin? True. Pa-Canada ka na Di, syempre. Doon na kami sa ayaw na namin yung hindi kahit kami practical din kami mag-isip. Oo, 'di ba? Para kaming si V. Practical lang tayo, 'di ba? Tama na yung makikipagkaibigan at kumakampi kami dun sa mga mahal lang kami. Hindi. Kailangan din yung may pakinabang ganyan. Ganon. Mga bata-bata kami ganyan. Papanig kami dun. Pag mahal mo dun, sige, paglaban natin. Diba, parang ganito, partner. Diba nung bata ka, nagsistay ka dyan sa work na yan because you're passionate about it. Kahit ang liit ng sweldo. Dadating yung panahon na, teka lang, bakit puro pagmamahal na lang sa trabaho? Kailan naman ako kikita? Kailan naman ako uunlad? Kailan naman magiging komportable ang buhay ko? Ganon. So, ganon si V. Ganon si V. Natuto siya sa buhay. Correct. At ganon din kami. Diba? Magsabi ka kasi kung pa-Canada ka din. Kung pa-Europe ka din. Ganyan. Babaliin namin yung sinabi sa namin. True. Alam mo naman kami madaling kausap. Oo naman. Kung sanado ng pera, Dun doon kami pumapanig.
Hindi, charot lang. Diba? Pero hindi, lay down your cards. Diba? Magpa-impress ka kay V. Malay mo, mabago pa yung plano niya sa buhay. Tama. Diba minsan, din yan parang negosyo, siraan minsan yan. Totoo. Pag pumunta ka doon, delikado. Oo. Hindi kayo magkakaintindihan. Mahirap mag-aaral ni Honggo. Tama. Ano yung assurance mo na mahal ka rin ng Hapon? Sa akin, mahal kita. Diba? Hindi na question yun. Tama. Mas mabibigyan pa kita ng magandang future. At meron pa, etong sinasabi ko sa V. Yan. May mga bali-balita. Yan. Na ang mga Hapon daw. Ay, naku. Natira talaga. Negosyo. Di ba ganun yun? Kasi nagpapalakas Puro daw yan sila trabaho. Yan. Ako, gabi-gabi. Nako, ikaw maligaya. ang aking trabaho. Liligaya ka gabi-gabi. Hindi kasi may ganun Meron akong isang kaibigan sa Japan na nakunento niya yun. Puro trabaho talaga. Puro daw trabaho. Kaya nga ang anak nila isa lang, ganyan. Kasi hindi katulad dito sa Pilipinas, marami afford. Maraming pwede magbantay doon kasi trabaho. And in fact, 'di ba sabi nga daw nila, regular na yung mga tumatalon sa train. So sobrang nasistress sila sa work. At kaya daw may mga hawak daw na ang mga Hapon ay again, sabihin ko lang po, kwento po to ng kaibigan ko. Maaring lasing siya nung mga time na to. Sabi-sabi lang. Chismis. Correct. Ang maaaring ang kwento ko ay hindi naman talaga legit na kwento. So, kaya daw yung mga Hapon, lagi daw may baon na nakaroll yung newspaper or magazine sa mga public na mga toilet. Kasi sobrang busy daw nila na hindi sila nakauwi sa mga misis nila. May mga ganun daw sa mga toilet. Kahit hanggang toilet. Doon na lang yung ginagawa nilang mga bagay-bagay para ang hirap na maipaliwanag to. Para malibang. Para malibang. Yung konting time that they're gonna go to a public restroom, yun lang yung time nila na whatever. Me time. Ganun ka-busy. Kasi dahil work. May ganon. Tapos ito pang sabi nila sa mga Hapon, B. Ganyan. Teka lang, isip ako ng kwento. So, syempre dapat kapag binibigyan ka namin ng tip, binibigyan ka ng idea. Para manalo sa competition. Kasi gusto mo to win ipaglaban, her back. Ipaglaban. Sabihin mo sa kanya, gusto mo ba na laging busy? Na wala ng ultimate time para sa'yo. Yan, diba? Ako dito sa Pilipinas, alam mo, chill tayo. Correct. Diba pwede tayo manood ng sine anytime. Diba? Lahat ng recreation gagawin natin. Ang dami. Lahat ng leisure gawin natin. Ang daming pwedeng puntahan. Pwedeng land trip, pwedeng by air. Pilipinas pa lang, ang dami ng Totoo. Pwedeng magawa. Correct. So, ipakita mo lahat ng mga ganyan, bala mo. Kasi paapi ka naman masyado. Correct. Pa-victim. Alam mo yun? Sa amin, victim ka. Pag naliligaw, laging pabida. So, yun. Hindi kasi namin nakita na may mga kabida-bida kang mga traits. Kasi ang nakita namin yung victim ka, ikaw yung parang iiwanan na lang. Kahit sinong babae talaga. Parang ganun. Ang mahinang nila lang to. Ganun. Ganon. So pabida ka rin. Okay, Doki? Salamat, Michael, for sharing your story. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Chris Chuper. Have a feel good Tuesday!